Pag naririnig mo to, ay, si DJ Lonyo, di ba? Oh my God! Gulaban, guys. Ala? Nandiyo malibo ako nakita. So, what's up mga kayot? So, welcome back again to our YouTube channel, no? So, sa vlog day na to karon, kay mag-reaction na sa tag mga laki. So, mga laki na sad. So, gulaban na sad ka, no? So, katol na sad ang inyong dalunggan kay mga laki ng reaction. So, kauban na to ang bayot Andy karon. Okay, how kina siya mong reaction ng mga kiki. How kina siya mamili. How kina siya mo muhat reaction chika sa mga panglawas. Maigog sa ta. Laisod na dyan yung mga experience. Ha? Experience? Ha? Walang experience na day? Wala. Sana may experience. Di ko alam mo na siguro yung nakaon. Charot lang. May palang uwagon siya. May palang uwagon siya. So, mga guys, mag-reaction ta. Ang music kay reaction to is pamparampampaman to. Pero ako Ano siya? Saan na siya? Pamparampampaman to ako nakita dito. Pajama party. Pajama party. Pajama party, tapos yung sumayaw, Pajama naka-short party, lang. galing na siya. Ganon? Oo. Ah, Galing na sige. galing na sa music. Pajama party, man ko na lang. Sige, mauhumang ko na kay. Bisan TikTok, magkano siya dahil. Nakita ko yung alamag ito, gano'n. Sige naman natag ampo. Mga na dyan today. So, ano yung magsugod na tamang reaction na tag mga kiki dahil. So, ang number 1 natin reaction is mga na siya. Pag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap. Ulo! Sumabay lang sabay sa Oh my God! Nawa yan, gigilitan mo. bilog din ang buwan. Oh my God. So, actually, gwapo siya. Para sa ako, gwapo siya. Lamig siya mo anak. Lamig siya mo cute day. Huwagan siya nga bayot, actually. Umaso dyan si How siya mo na ano, actually. Baga siya kilay. Lamig siya nga laki. Lamig yun. Bigaw ka. Oh, ako nasad. Oh, ikaw, sa reaction mo kang kuan sa video. Kuha lang, nakuha lang ko na kaya magigunitan ng yung kuha. Yan ko siya kuan na siguritan dyan. Yung color. No cheese. Ay! No cheese. Kaya naman siya nga sa'yo siguro, gulit-gulitan mo. Pero gwapo kayo siya dahil. Lamig kayo siya, pero wala kayo ginkibot na kung lawas kay medyo wala siya naghukas. Pero naghukas to, ang galaban. Nagkagano siya. Bigaw na yung siya guys. So, muna number 2 die. Number 1? Number 2 na ta. Number 1 to ganina. Number 2 guys. So, muna na number 2. Walang game na. Sa'yo na. Naririnig mo to, nasa kabilang Ay, PG! hinahanap mo. Pamparam. Ay! Gwapo kayo si PG ay. Sabay sa bilog din ang buwan. Oh my God! So, cute kayo si TG. TG Marquez man siya, di ba? TG Marquez. Cute kayo si Yung TG si- Marquez. Lamig kayo siya, doy. Spider-Man. Lamig kayo siya mo. Ano, actually, di kayo siya lamig hawak kay. Magahit man kayo siya mo na anak. Pero, itong pag-anak kayo, natayo ko. Hard ba? Yung natagtanan. Parang natayo ko nga kung utok. Huwag ka dyan nga bayot. So, actually, nice siya, doy. So, actually, nice siya. Gwapo kay TG Marquez. So, sa'yo mo dahil sa Marquez. Kasi may reaction niya, doy. Boring. Okay na siya. Ha? Okay na siya, pero naglayan ng lawas sa banyo. Okay na siya, naglayan ng lawas sa banyo. Dahil klaro kayo. O diba, pero lamig isa, mga paak ba, gano'n ko. Kitong ko man dyan, Steven. Marquez ba? Ayan, buta na dyan. So, next video, taday. Number 3. So, number 3. Wala, naghukas na niya siya. So, man... Oh! Kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam. Oh my God! Pamparam, sumabay lang sabay sa Oh. pamparam, pamparam, nagawa namin Oh my God, actually, gwapo siya, day. Oo. Wala kayo siya abs. Dili kayo kung makano sa yung mga abs na hindi kayo siya maklaro. Pero ang siya abs, day. Pero, ang iyang mga nanan is slow motion lang siya nga. Pinabonggang-bongga, day. Huwag kang pinagabahit. So, kung lang siya, slow mo lang yun siya. Ako lang tanan. Wala ko na-amaze kayo sa iyang kuan. Pero lamig siya mo da, kaya naman siya ka na. Parang pang-akit. Nag-focus man siya, guys. Pang-akit siya. Focus man siya. May pag natato na lang ko, day. Pag natato na lang ko, day. Sana all kaayo siya, lamig kayo siya, day. So, muna siya ang sunod nga video. Mukuta na siyang kon. Alam mo na siya kung ganahan itong unang video ko. banda kami nang hinahanap mo. Pamparam,
How di ko sa mutanaw? Oh my God! Lami kayo siya mo gunit. Kanang mga word na gunit na adyo diha na masangit. Una-una na eh. Nahira dyan yung mga matas bayot. Mga matas bayot. So ako na sa kakaya naman sa'yo. Pero lami kayo siya actually. Gapuhan kayo ko ano niya nga laki. Char, oo niya. Mayo kayo siya mo. Basta dito ko ganahin sa iyang ano. Ang pagunit-gunit sa mga sinina. Dry. Kaya ay! Ako'y gunit. Yung mga gano'n, ako'y gunit. Tigbong atra. Ganun. Che. Huwag kanya bayot. So, muna siya ang next video. Oh, yan. Nasa kabilang bata Ay! Ang handay! Ay! Pila ko busog. Chuko, ano yung panahon na dahil? Ay! God! Wow! Sana all daghan kayo sila dahil. Daghan kayo daghan. So, para sa ako, sakto ra. Sakto ra ni silang tanan sa akin. So, lamig kayo sila lawas. Actually, nga, mayo sila manayaw. Nga, daghan kayo sila day. Hala, di ba ko ganahag mga inani mo tanaw? Di daw ko na niya may reaction. Ganun. So, daghang kayo day ganahan kay kog daghan. Kaya kay na ako sila. Hala, ug na ako diri ano ambot na lang. Feel na ko murag oh my God sagad hanggang buto jud ko. Ha? Hala, ganahan ko mag-gym ug daghang kog kauban actually. Okay, di ko mahadlok. Ha? Di oy, untag para na, ningon siya mag-gym ko rin niya. Ina lang. Ay mutambok ko no tagay. Magkaon ka nga. Pero ginahin no ng panganon ako. Wala nang panganon. Okay na kayo. Dahil siguro ko mo dako marag na-gym mo hubag. Huwag ganyan siya nga bayot, no? So, mo na yung next video natin, dahil. Kapag naririnig mo to, nasa kabilang Ay, nakagwapo, best. Ay. Pero okay lang. Lamig. Oh. 10% lang siya. More in fact yun siya, dahil. Pero lamig, dahil. Lamig siya mo ano-ano. Kanang hawad siya mo akit o mga tao. Yung mga ganun. So, naakit siya ko, girl. Oo, so siguro ko maakit. Yung mga, di ba kawagan dahil para mga baliha? Oo, para naman, hindi ko, wag ako nag-mention. So, mo to siya, na siya masayaw. Pang-akit dyan ang iyang gamit, girl. Irok siya ka dahil, lamig kay ang tato dai kalami jud pa ako tato padon jud akong tato dai pinagi sa akong dila. So mo siya ang next video na to. Oh, plus si Roy. Kapag naririnig mo to, Ay, nasa oo. kabilang banda kami nang hinahanap mo, pamparampa. Ay! Gwapo ka ni si Roy. Sumabay na sabay ang sarap sa pakiramdam. Oh my God. Nagawa namin ito habang bilog din ang buhay. So, gwapo siya, gwapo, cute. Wala kayo siya abs si Roy, no? Wala kayo siya abs. Nanamor na nambok mo siya gamay. Pero, pero lami, gwapo na siya, Roy. Kaya yung mga dagway. Kaya yung mga, lami, dyan gihapon siya mo cute, girl. Wagan! O, ako na sad. So, bita nice kayo siya. Ganahan kay ko niya, day. So, mga na to, next video ta, girl. Pag naririnig mo to, Ay, si DJ Lonio, di ba? Oh my God! Gulaban, guys. Wala? Nandiyo malibo ako nakita. Oh my God! Ganakay ko mga inatari ka ng mga gunit kaayo, day. Nandiyo mga balibo ako nakita, day. Nandiyo mga balibo ako nakita, day. Oh my God! Ganahan ko. Nice ka siya mo. Ana-ana, lumay kay siya hawak, girl. So, lamig ka. Dancer ba yan? Gilon yun. Yes, dancer man siya. Pero, gulaban yung Gilon yun. Tayo. Yung mga ganun, girl. Sa next video tayo, tayo. So, ayan. Alam mo na kapag Wow! naririnig mo to, nasa Ang tangked! sumabay na sabay ang sarap sa pakiramdam. Oh my God! Oh no! Oh my God, Zay! Lamig kayo siya mo gunit po. Gihakay ko ng mga sigpo-sigpo, girl. Nandiyan na mga word niya, sigpo-sigpo, no? So, gano'n kayo niya, kay taas kayo siya gilawas. Lawas ra ba? Sabi pala, kawagan si Bayot Andi.
Ako na, John. Nakita mong good po. Kabalan dyan siya. No, so what siya, lami kay siya po. Ganang kay kanya. Actually, di kay siya gwapo. Pero yung, para sa ko ba? Pero, sa ko, gwapo lami, siya. wag ganun dyan ka dyan. So, ang yan lang mas lang akong ganahan actually. So, it's very amazing. So, next video ta girl. I think, marag mo na ni siya ang last. Pag naririnig mo to, Wow! Mo dyan siya ang the best. Pagdoy! Oh my God! Nagkabilang-bila pa siya, ga. nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Oh my God! Best! Mo dito siya akong the best. Oo. Bet na bet kayo siya na from the abs dahil. Lumi kayang abs, girl. Tapos ang iyang pagkiyod. Kasi mga word pagkiyod eh. Ay, palang uwag ko. So, nadyo, ay, react ba yun siya, Joy? So, lami kayo siya bitaw, actually. Hot, gwapo kayo siya, Joy. Lami kayo siya, yung kato yung mga mata. Swimmer man, ganun siya yun. So, lami kayo siya, girl. So, it's very amazing. You know, pag na-short na lang ko, try. Bahala na dyan ni Ron. Bahalag, sus, importante. Ang importante mahalaga, Joy. Sumuha na to siya. Bigaon na. Buringgid siya, actually. Oo. Sumuha na to tanang video, Super bigaon siya, guys. Sumuha to tanang video dahil nga mong reaction this night, no? Wala na pa make up ng mga videos. Sumuha na to siya tanan, girl. Ang mga lamiong lucky, dahil. So, mag-part 2 punta. Uy. So, napatay part 2 next time, siguro. Pag napod me time, dahil medyo may pagka-busy po dito. Sa mga pilan ka niya contest, charot. So, yun na nga, dahil dagang salamat sa paglantaw sa mga laki, dahil sa pag-apil-apil po di haging-singisi o kilikili sa mga video chat. So, ako ra chigi paningot, dahil kinaka-off ang electric fan. Kaya nila yung saksakanan, girl. So, yun na nga, dahil kasi full tank ng mga buho-buho. So, okay lang tanan. Okay, paningot sa area. Gipaningot ko sa kunakita. Yung mga ganun. So, wag ang siya nga bayot, actually. So, nandamay. So, before na to, tapuso na itong video karon nga itong reaction, guys. So, abi pa lang nakalimot ko. So, natin yung mga nagpa-shout out! So, dito na kasi makalimutan. So, shout out di ay kay Jessa Sulamo. Classmate ko na siya. Mga gwapa, classmate ko na sila. Then, shout out din po kay Regina Andrino. Mga manager na sila karon. So, maikog po tayo natin sila i-shout out, no? So, shout out sa inyo mga madam. Keep safe, always die, no? So, shout out din po kay Renz Rosas. Oh, di ba? Ang ganda ng pangalan. Renz Rosas. So, shout out din po kay Renz Rosas from Tabango, Leyte. Char. So, shout out din ho sa'yo, sir. So, maraming salamat ho. At kami yung nakita video namin dahil. So, maraming salamat din ho. So, keep safe po kayo always in your family and your loved ones. Char. Sana all my loved ones. Char. So, shout out to all! So, bye-bye na, guys!